Yung ating tatalakayin ay narito na tayo sa Roma 3:24 and 28. Nakita natin yung halaga ng salvation yung sunod-sunod na kung saan ito ay yung tinawag ng Diyos. Sila nga yung isinilang na muli, sila nga yung binigyan ng pananampalataya at pagsisisi. At ngayon sa 3:24-25 at uh, 28 na being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Therefore, we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. So, dito makikita natin yung halaga ng justification by faith. Dito po. So, bago yan, tahas ang tinutul tinutulan ng Australian ng Australia ang pag-angkin ng China sa South China Sea. Dahil sabi po ng Australia, eh walang basehang legal ang kanilang pag-angkin na kanila po yung South China Sea na yun. At bago pa niyan, sinabi na ang kanilang mga inaangking ito ay gawa-gawa lang nila. po at uh, wala pong matibay na basihan dahil yun ay kanila lamang na uh, mga sariling kaisipan. Alam nyo, napakahalaga ng tinatawag na katotohanan mas kisa ang larangan. Hindi lang ito sa diagnose ng mga doktor kung ano ang ating kalagayan. Hindi lamang yan dyan. Hindi lamang din ito sa inyong mga pagkarkula. Halimbawa, kung kayo ay ang inyong trabaho ay nandiyan sa field ng sabihin natin ay uh, accountant, mga accountant natin, na po, uh, na kwenta po hindi lamang yan dyan, yung mga katotohanan. At higit sa lahat, syempre, bukod pa dyan sa mga eksaktong lokasyon ng bawat mga lugar, no? Dapat meron mga sukat talaga 'yan. Eh syempre, pag pinag-usapan po ang pananampalataya, dapat meron tayong basihan. Hindi ito po pwedeng pakiramdam lang. Hindi ito po pwedeng yung palagay lang o opinion mo lang o hindi ito po pwedeng kung ano yung sa paningin mong tama, eh yun na yun. Hindi po yun ganon pag pinag-usapan ng pananampalataya meron po kasing tinatawag na absolute truth. Eh, yung truth na yun, hindi na yun po pwedeng baguhin dahil objective yun. At maging sa salita ng Diyos, hindi tayo po pwedeng manangan sa ating nararamdaman. Dahil ang ating pakiramdam nakabase sa mandarayang puso na makasalanan. Kaya pag doon tayo nakabase, eh ano pa ang ating kaligtasan kasiguruhan kung nakabase lang tayo sa nagbabagong pakiramdam natin. So dito, ang isa sa napakahalagang aral na ating tatalakayin ay yung may kinalaman sa The Doctrine of Justification. Itong justification by faith is what separates biblical Christianity from all other beliefs system. Dahil marami pong mga umaangkin na sila'y totoo, sila'y tama, at ang totoo, eh, marami rin pong nagsasabing kristyano na sila, law, sila daw yung totoo. At yung iba, sila daw yung evangelical. Na alam ba ninyo na itong doctrine of justification, ito'y isa sa magpapatunay kung ang kanilang pinangahawakang pananampalataya, totoo o mali. Kasi kahit sino, alam ba, sabi ng isa, inangkin, inaangkin niya na tinanggap niya si Jesus dahil doon ay nanalig siya. Yung isa naman, dahil daw siya ay pinagaling at siya ay sumampalataya dahil daw doon ay ligtas siya. Yung isa naman ay nanaginip. O kanya-kanya. Now, titignan natin ngayon yung tunay na pag-angkin sa pananampalataya. Alin ba ang totoo? Hindi lamang yan, no? Pag lumabas ka sa kristyanismo, marami ng mga palagay na sa kanilang mga seremonya dahil doon ay sila'y naligtas. E ano nga ba ang pinag-uusapan ng kaligtasan, pag pinag-uusapan ng pananampalataya, lahat naman ng tao sumasampalataya. Pero sino nga ba talaga ang maituturing na ligtas? Yun ay hindi sa palagay ng tao. Yun ay aral mismo ng Biblia na dapat po natin makita. Now dito, almost all religions are actually claiming na sila po ay tunay na mananampalataya ng Diyos. Lahat sila ay nagsasabing uh, nakakilala sa Diyos. And man is working his way to God. Napo, yun po yung sinasabi nila. Gumagawa sila patungo sa Diyos kahit po yung mga kumakatok ng bahay. Napo, ang gumagawa sila para sa Diyos. Dahil doon sila ay maliligtas. Pero alam ba ninyo, tanging ang Biblical Christianity ang nagtuturo tungkol sa tunay na daan ng kaligtasan. At ito ay hindi po sa anumang gawa ng tao kung hindi ito ay sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos. Sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa panamamagitan ni Kristo. Tapos, yun lang ang makikita natin dyan. Tanging ang Biblical Christianity lamang nagtuturo nito. Now, dito ang ating pagtalakay ay gaya na sinasabi ko sa inyo, the justification by faith. Yan yung ating aaralin. Alam niyo yung tinawag ng Diyos na kanyang binuhay na maguli, siya'y binigyan ng pananampalataya at uh, pagsisisi sa kasalanan, right at the moment na siya'y sumampalataya, anong nangyari sa kanya? Ang nangyari sa isang tao na sumampalataya, ito siya ay inaring matuwid o inaring ganap. Yan po yung tinatawag na justification. No? Pinapaging matuwid. Yan po yan. No po, yung pinapaging matuwid, yan yung aarali natin. So, ang paghawak sa katuruan ng pagpapawalang sala o pinapaging matuwid sa pananampalataya ay napakahalagang sustansya ng ibanghelyong nagliligtas. Alam nyo ba yan ang substance ng gospel? Yung justification by faith? Na ikaw o ako ay naligtas hindi dahil sa anumang mga gawa, kundi dahil lamang ito sa ipinagkaloob ng Diyos na pananampalataya. Yan po yung pananampalataya. Ito'y gift. Kita natin yan. So, again, regarding justification, meron po tayong makikita rito mga mahalagang pointers. Ito'y halos pito, pero maiigsig lang ito. Hindi ko masyadong hindi ko masyadong malawak na papaliwanag na po sa ating Bible study sa gabing ito. Ang justification by faith, mga kapatid, para maintindihan nating lahat. First of all, ito ay declaration. No po, mamaya papakita ko 'yan sa inyo. Ikalawa, itong justification by faith na ito is God God alone is the author. No God is the author of justification. Three, faith is an instrument of God. No Instrument only 'yung faith. Pang-apat, no po. Uh, kailangan natin maintindihan kung ano ang nangyayari sa uh, isang sumampalataya no some essential truth regarding uh, justification and then yung justification mga kapatid itoy nangyayari lamang doon sa isang nagsisi at sumampalataya sa ebanghelyo do no po justification yan yung panlima pang-anim, ito po ay ang napapawalang sala o siya ay inaaring matuwid sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. And lastly, mga kabatid, itong doctrine ng justification ay sentro ng Ibanghelyo. Yan po yung pito na mabibilis na pointers lang ito sa ating Bible study. First of all, mga kabatid, what is justification? justification o yung pagkaaring ganap, no, inaring ganap o inaring matuwid ng Diyos. Alam ano niyo ito ay deklarasyon sa courtroom ng isang makasalanan ay pinapaging matuwid na. Yan yung ibig sabihin ng justification, pagdideklara sa presensya ng Diyos. Yung posisyon na siya ay wala ng sala o siya ay inaring matuwid. That's what the justification means. Is no so ganito yan. Justification is not first of all, of course, dahil ito'y declaration. Hindi ito isang earn through our own works. Dapat maintindihan yan. Hindi ka mapapawalang sala, sala o aaring ganap dahil ikaw ay nagtrabaho o ginawa mo ito dahil yan ay matatamo mo ito. Hindi wala kahit katiting tayong partisipasyon dyan sa justification na yan. Kaya maliwanag doon sa talata nating na pinag-aaralan sa uh, verse 28. Therefore, we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. Yan yung faith alone. So, yung justification dyan, mga kapatid, maliwanag ito na ito ay hindi po bahagi ng ating gawa kahit ano man. Itong justification na ito, ito'y deklarasyon ng Diyos sa isang makasalanan na siya ay pinawalang sala. So, makababasa nyo rin yan sa Deuteronomy 25 verse 1. When a judge justifies a man, he is declaring that innocent men to be righteous. The opposite, mga kapatid, is condemnation. Po, or, siya ay guilty. Pero, sa halip na siya ay guilty, siya ay uh, wala ng sala. Pinapaging matuwid. So, ibig sabihin yung kanyang kalagayan na dating makasalanan, siya ay inaring matuwid na. Wala ng sala. So, papaanong ang matuwid na Diyos ay eh, kanyang ididiklara ang isang tao na makasalanan eh, matuwid na. Paano yun? Di ibig sabihin, may toleration doon. Imposible ng isang matuwid na Diyos, banal na Diyos, e eh, ipawalang sala ang tao at hindi siya singilin sa kanyang pagkamakasalanan. Imposible yun. Yes, imposible yun sa ating pamantayan at kahit sa pamantayan ng Diyos. Pero alam niyo ang sagot yan, ganito. Ito po ang sagot dyan. Papaanong nangyari ng isang taong makasalanan ay naidiklara ng Panginoon mismo na siya ay wala ng sala o inaaring matuwid na? Yung tinatawag po dyan na ang sagot ay imputation. Yung imputation, mga kapatid, ito ay gawa ng Diyos na hindi simpleng pinapatawad yung sumampalataya na po sa kanyang kasalanan. Kung hindi, ito, yung katuwiran ni Yeso Kristo, no po, yun yung inilagay sa Kanya. Oh, si Christ yung matuwid. ba? Diba? Yung katuwiran ni Kristo ay ibinilang sa Kanya. Imputation yon. So, kung wala po yung katuwiran ni Yeso Kristo, walang sino man ang na uh, ija-justify. Kaya dahil lamang ito sa pamamagitan ng katuwiran ni Kristo, imputation yan. So yung imputation mga kapatid, isa pang ibig sabihin nito ay ganito. Opo, isa pang ibig sabihin nito ay ganito mga kapatid. Ang sabi dyan, uh, imputation means that God has reckoned or credited to one person that originally belong belong to another person. Ngpo, kung ano yung nasa kanya, ay ibinilang sa atin. Yun ang yung yun yung nangyari. Ibig sabihin foreign uh, righteousness. No po, yun yung katuwiran na hindi sa atin ibinigay sa atin. Yun ay yung kay Christ. So, yan po yung mahalaga. Meron pong imputation sa Biblia, no? Impute, pag-iimpute, paglalagay. O ganito yan. Nung si Adam nagkasala, yung kasalanan ni Adan inilagay sa ating lahat. Imputation ang tawag doon. Po? Dahil sa kasalanan ni Adan, kahit hindi tayo gumawa ng same sin with Adam, but as a result, tayo ay naging makasalanan. That's imputation. Po? Mababasa nyo sa Romans 5.12. So, in the case na ni Christ, mga kapatid, para sa kanyang mga tinawag, tinubos, po. inilagay kay Kristo yung kasalanan natin na siya ipinarusahan at yung katuwiran ni Kristo ay sa atin naman ibinigay. Double imputation ang tawag doon. Yung kasalanan natin, kinuha niya. Yung katuwiran niya, inilagay sa atin. Yun yung imputation. So, dapat mas maging maliwanag sa inyo itong ngayon na itong justification, deklarasyon nito, nangyari itong deklarasyon na ito sa pamamagitan ng imputation ng kabanalan ni Kristo. So, dapat maintindihan nyo yan. Ano po? So, makikita nyo yan sa 2 Corinthians 5.21. So, yung kanyang perfectong katuwiran, ito'y inilagay sa ating kapakanan. So, dahil doon, tayo ay itirato ng Diyos na Walang sala at si Kristo ay itiratong bilang makasalanan. So, yan po yan na makikita natin. So, dito, lalo tayong magkakaroon ng katiyakan sa kaligtasan dahil kay Kristo. So, yan po yung halaga ng first na uh, pointers natin. Na yung justification is God's act of declaration napo dahil sa imputation ni Jesus Christ. Dahil doon meron tayong katiyakan through the Lord Jesus Christ. Maliwanag po 'yan ha. So without understanding this justification, no na, na inimpute lang sa atin, ning tao magmamalaki. Ngayon hindi tayo po pwedeng magmalaki dahil through the righteousness of Christ lang. O, oh, second, mga kapatid, kaya mahalagang maintindihan ang justification. Second, mga kapatid, ang justification is that God alone is the author. Apo? It is God that justified. napo. The Romans then, chapter 3, meron yan. And 8.33, meron yan. He declares us righteous. So, huwag nating iisipin na dahil sa pananampalataya natin in the first place, kaya tayo ay pinawalang sala. No. Kundi yan ay gawa ng Diyos. Na po, yung pananampalataya, mga kapatid, lalong hindi ito mabuting gawa. Kundi ang pananampalataya natin, mga kapatid, ito ay mamaya makikita natin, instrumento lang yan. So, ang pananampalataya, hindi yan ground ng katuwiran. Tandaan nyo yan, ha? ang ground ng katuwiran lamang natin, mababasa nyo doon sa 3.24 ay habag ng Diyos kay Kristo Jesus. Iyan ang ground ng katuwiran. napo. po, hindi po yung pananampalataya. Kaya pagka sinasabi natin, kaya ka, kaya ka in the, uh, ganap in the first place dahil ikay nanalig, magkakaproblema ka na kagad yan. Mamaya natin makikita yan. Pero ang o, ang may akda ng pagpapawalang-sala walang iba kundi ang ating Diyos. O. So, Anak, uh, yan po yung makikita natin. So dito, pagpapalakas ito ng tinatawag na doctrine of grace. na po, dahil lamang yan sa doctrine of grace kaya tayo ay luma tumatatag. Okay, eto na. Yan yung pangalawa. God alone is the author of justification. Pangatlo, mga kapatid, na makikita natin, faith is an instrument, only instrumento lang yan. Hindi yan yung ground. Okay, the hand by which we receive the righteousness of God, not the source of that righteousness. Okay? para matanggap natin yung katuwiran ng Diyos, kailangan tayo bigyan ng instrumento. At yung instrumento na yun, walang iba kundi sa pamamagitan ng instrumento ng pananampalataya. So kaya ang isang tao ay inaring ganap no po, dahil yan sa katuwiran ni Kristo. Dahil ito ay sa sa ang Diyos ang siyang mayakda at tatanggapin natin yung pagpapawalang sala na yon, yung justification na yon, dahil binigyan tayo ng instrumento. Yun ay yung tinatawag na pananampalataya. So, maliwanag, ha? instrumento yan. So, faith in any other will, na po, not do, no? none but Christ alone is righteous. Maliwanag po sana sa atin yan. No po? Wala pong matuwid, wala kahit isa maliban kay Kristo. Ngayon, uh, parang isang tao ay mapawalang sala, kailangan niya si Kristo, Kristo lang. Ngayon, uh, kung nakakilala siya kay Kristo, ang instrumento ng Diyos ay yung pananampalakaya. Doon dadaan yon para yung katuwiran ng Diyos dumaan doon. No po, upang ilagak sa atin yung katuwiran ni Kristo, ibigay sa atin. At yung ating kasalanan ay mapunta sa kanya. Therefore, therefore, we conclude then that man is justified by faith apart from the deeds of the law. Yung faith diyan, mga kapatid, instrumento. Huwag nating aangkinin na ako naman ay sumasampalataya kaya ako ay maliligtas. Eh pagkaya na inangkin mo, na ikay sumasampalataya. Ang totoo, ang formula ng kaligtasan, ang kaligtasan is by grace through faith. Yan ang formula, huwag niyong babaguhin na. So, yan lang talaga ang pinakakaligtasan. Pero mga kapatid, pag dumating yung pananampalataya sa atin, tinanggap din natin yung pagpapawalang sala o pag-aaring ganap ng Diyos sa atin. Yan yung maliwanag dyan. So, dito, lalong maikukultivate nito yung ating humility na makikita natin, kaya lang pala tayo maliligtas dahil una, hindi dahil ako ako'y sumampalataya. Dahil ang Diyos ang siyang may akda nun na ako ay sumampalataya upang yung katuwiran ni Kristo ay mailagak sa akin, maibigay sa akin, maibahagi sa akin. Yun po yun upang yung katuwiran ni Kristo ay maipahagi sa atin at yung ating kasalanan ay maibigay din natin sa kanya sa pamamagitan ng pananampalataya. Yun yung instrumento. So, yan yung pangatlo. And then, pang-apat, no, oh, some other important points, mga kapatid, no, yung essential points dito, eh, ito, justification, ay ito po'y act, is an act completed in a moment. Sa sandali sa isang saglit ma kapatid sa isang pagkakataon na ang isang tao ay sumampalataya, binigyan ng pananampalataya, ito'y immediately kumpleto na siya ay pinawalang sala at inaring ganap. No hindi mo yan hindi natin yan ganap na ma-explain kasi hindi mo natin yan nararamdaman. Pero ito po, hindi ito isang proseso at yung gradual na completion kundi ito pong justification na ito is a completed work ng Diyos sa isang nanalig kay Kristo at ito ay instantaneous. Na po, agad-agad na siya ay sumampalataya at siya ay inaring ganap. Yan po yung makikita natin. So once ang isang tao ay justified, siya po ay hindi na po pwedeng ma-unjustified pa. Napo, siya ay genastified, yun ay tuloy-tuloy na. So kung siya ay genastified na, inaring ganap na ng Panginoon legally, na po, dahil sa matuwid na Diyos, ito po ay pangwalang hanggan na. At hindi siya po pwedeng kondenahin ng Panginoon na muli. Na po, walang double jeopardy doon. Siya ay inaring ganap at siya ay magtutuloy-tuloy na na po sa pagkaaring ganap na yon para sa patungo sa sanctification niya. So, nung siya'y inaring ganap, immediately, totally, siya po ay matuwid sa harapan ng Diyos positionally. O, yan po yung justification. So, gaya na sinabi natin, once justified, cannot be unjustified. So, dapat makita natin yan, maintindihan natin, positionally, yung salvation natin, tayo ay pinapaging matuwid sa pamamagitan ni Kristo. At yun ay nag, napangyari sa buhay natin dahil sa binigyan tayo ng pananampalataya. Kasi yun yung instrument upang kayo o ako na makasalanan ay tanggapin ng Diyos na tayo matuwid at tayo ay uh, makinabang sa ginawa ni Kristo. Yan na po yung pangapat. O panglima, No man is justified na po, unless he repents and believes in the gospel. nopo walang sino mang mapapawalang sala maliban ng isang ay nagka, nag, nagsisi at nanalig sa Ibanghelyo ni Kristo. Yan yung panglima. So, ito'y plano ng Diyos na ang kanyang mga iniligtas at kinahabagan ay mapawalang sala. Pero, hindi ito gawa ng sino mang tao. Hindi niya ito gawa. Pero, yung taong kanyang ipapawalang sala at aariing ganap, mangyayari sa kanyang buhay, eto po, siya ay nandun yung kanyang pagsisisi at pagsampalataya na magkasama siya. No po, always exists. No po, in one coin. No po, pero sa magkabilang side. Yan po ang makikita natin sa justification na ito. Sila ay tinanggap ng Diyos dahil sila ay nagsisi at sila ay uh, nanalig, sila ay inaring ganap ng Diyos. At yun tatanggap sila ng pagkaaring ganap dahil nga po sa ganong kalagayan nila. Yan po yung uh, panlima na sinasabi natin. At the moment na sila ay sumampalataya, at nandun din yung pagbabago ng kanilang kaisipan mula sa kanilang pagkamakasalanan at kung sino si Kristo. Kasabay nito, sila'y inaring ganap, genastified. So, hindi natin yun nararamdaman, hindi natin yun nakita, hindi natin yun kung ano man. Pero yun ang nangyari sa courtroom ng Panginoon. So, yan po yung justification, no? May nangyaring deklarasyon. So, bilang mga dahil ang pananampalataya natin ay uh, regalo ng Diyos, kaloob lamang ng Diyos. Napaka-imposible na yung isang pinawalang-sala ay hindi po magkakaroon ng pananampalataya, imposible 'yon. Talagang may pananampalataya siya. O yung isang binigyan ng pananampalataya, hindi na po 'yon mawawalan pa ng pananampalataya. Mamumuhay na siya sa pananampalataya. Yan yung makikita natin yan. So, habang naiintindihan natin yung pananampalataya at yung uh, pagsisisi sa kasalanan, lalo rin natin makikita yung pagkaaring ganap natin na tayo ay genastified. So, yan po yung makikita natin. Pang-anim, tayo ay pinawalang sala ng Diyos sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. So we are justified by faith alone. No po. Hindi hindi ho sa pagsunod sa anumang batas, hindi sa anumang seremonya, hindi sa pag-anib sa relihiyon kaya ang isang tao ay mapapawalang sala. Kung di ang tanging instrumento by faith alone. Kaya yung faith alone, madiin yan. Kaya hindi, hindi ka rin napawalang sala dahil naintindihan mo. Hindi ho yung ganon. No ang pagpapawalang sala ay by faith alone. So, faith alone. So, dahil faith alone, mga kapatid, upang tayo ay magluwalhati lamang sa Diyos. Dahil kahit yung faith na yon hindi natin yon gawa. Yun ay galing sa Panginoon. Wala tayo talagang contribu contribution dyan. Pero ang sino mang pinawalang sala ng Diyos, siya ay tuloy-tuloy, gaya ng sinabi natin, siya ay patungo sa kaganapan. No po? Positionally, siya ay genastified and uh, subjectively, siya ay sinasangtipay ng Panginoon. Yan po yung makikita natin. So, yan ay ang pinaka-instrumento lamang. Walang iba kundi ang pananampalataya. So, tanging pananampalataya ang uh, kaloob ng Diyos sa atin upang ang isang tao ay tanggapin na matuwid sa kanyang harapan. So, okay po. So, upang hindi tayo manangan sa ating mga mabuting gawa, upang hindi tayo manangan sa pag-attend, bagamat napakahalaga noon. Pero pag ikaw ay justified by faith alone, makikita sa iyong buhay na ikaw ay obedient, ikaw ay may pagmamahal sa Kanyang salita, may pagpapahalaga sa fellowship. Kasi nandun yung tunay na justification nangyari sa iyo eh. No So kung hindi ka talaga justified, ang isang tao kung hindi talaga pinawalang sala, eh walang pagpapahalaga yan sa salita ng Diyos. No Matabang yan. Na sumasabay lang yan sa agos. Pero wala talaga siyang malalim na interes at hindi talaga siya nakikinabang sa salita ng Diyos. Yun yung mabigat doon. And then pampito mga kapatid. It alam niyo ba na itong doctrine ng justification by faith ay pinaka core ng gospel is the very center of the gospel. Yan yung panghuli. napo yan yung pinaka, pinakamahalaga. Itong article na, na ito, it is the article of a standing or falling church. Sa nabi po yan ni Luther. Kapag uh, mali ang doctrine ng justification ng isang iglesia, marahil yan ay kulto pag nagkamali sa doktrin ng justification. Na po, yan po ang basihan. Ang isang iglesia ay tama o mali na nakatungtong sa ebanghelyo ni Kristo o hindi kapag ka ang kanyang pagpapawalang sala ay uh, mali o tama. Yan po yan. So, napakahalaga. Yan yung center core niyan, mga kapatid. The very center of the gospel is the justification by faith. So, it is the power and glory of God's grace no, shine out brightly na dahil lamang sa Ibanghelyo ni Kristo, tayo ay naligtas nung ta ang isang tao ay binigyan ng pananampalataya. Yan po yan. So, ang nagliligtas, biyaya ng Diyos gospel ni Christ at dahil doon binigyan tayo ng pananampalataya upang yung pagliligtas na yun dumating sa atin. no yun yung habag sa conclusion natin. So, holding on to the justification by faith. Ito po ay magpapanatili sa atin o mag-iingat sa atin upang tayo ay wag mahulog sa anumang mga uh, pagkakamali sa anumang uh, false doctrine. Ito'y mag-iingat sa atin upang tayo hindi humawak sa anumang mga ceremonies, sacraments, rituals, no? anumang mga good deeds. Wala. Kundi doon lamang sa katuwiran ni Kristo. Doon lang tayo hahawak. Hindi rin tayo ahawak sa pananampalataya natin. Parang ganito, maraming tao nagsasabi, basta ako sumasampalataya, tapos na yon. Mga kapatid, yung ganyang pananalita, maling-mali. Kasi hindi talaga ang uh, pananampalataya ko o mo ang nagligtas. Si Kristo. Ngunit nung tayo ay binigyan ng pananampalataya kay Kristo, pananampalataya lang, hindi yung plus. So, naligtas tayo dahil kay Kristo sa habag ng Diyos. Binigyan niya tayo ng pananampalataya. Yun yung mahalaga doon na makikita natin. So it is only by His grace, in response to our faith, that God has credited to us the holiness of His Son. So alam nyo ba mula pa noon, maging sa bagong sa ulumang tipan, na po, at uh, maging ngayon, ito po, alam nyo ba kung ilang beses binanggit ito, the just shall live by faith. Maliwanag po yan ang ating buhay mga kapatid na po pinapaging matuwid sa pananampalataya at dahil doon mabubuhay tayo sa pananampalataya no from cover to cover yan makikita natin sa entire bible yan po ay the just shall live by faith ito po ang warning mga kapatid sa dami po ng mga pananampalataya at mga relihiyon at iba't ibang paniniwala na po ang kanilang pinangahawakang pagpapawalang sala ay karaniwang gawa ng tao. Kailangan mong sundin, kailangan mong gawin ito, kailangan pumunta sa Mecca, kailangan pumunta ka doon sa groto, kailangan ka magpapako sa krus, kailangan, maraming, kailangan mong magpamiembro sa iglesyang ganito. Yan ang karaniwang mga gawa ng tao. Meron pa tayong nakita, nangangaral sila ng salita ng Diyos daw, ang sabi, sabi ko sa kanila, ba't kayo kayo nangangaral ng salita ng Diyos? Una, ang sabi, para maligtas ang marami. Eh, kayo ho ba? Paano kayo maliligtas? Eh, kailangan naming ipangaral to para sa kaligtasan namin. Tapos na. Maraming mga tao gumagawa ng mga gawain nila. Akala nila, yun ang daan ng kaligtasan. Mga kapatid, ang tanging daan ng kaligtasan, yung ginawa ni Kristo at yun na hindi mapupunta sa atin yung benefit noon pag hindi natin nakita na yung katuwiran lamang ni Kristo ang kailangan natin upang tayo ay ariing walang sala. Kung mangyayari lamang yun sa pamamagitan na tayo sasampalataya kay Kristo. Yung pananampalataya na yung kaloob ng Diyos at yung pananampalataya na yun nagpapawalang sala. Justification by faith. Kung walang ganun, Walang malinaw na kaligtasan. Walang malinaw na ibanghelyo sa iyo. Dahil ang tunay na ibanghelyo ay si Kristo. At dahil kay Kristo yung kanyang katuwiran, kaya tayo tatanggapin ng Diyos. No po, sa isang tunay na nalig sa kanya. Kaya kung walang ganon, tandaan nyo kung walang ganong paniniwala, ang ganyang uri ng relihiyon at pananampalataya ay hindi lamang po different gospel or faith, ang totoo, walang tunay na ibanghelyo. Mabigat yan. Pag hindi nyo naintindihan yung justification by faith, delikado. Kailangan mong maintindihan na ang kaligtasan mo hindi sa unang-una sa pananampalataya mo, kundi ito ay pagpapawalang sala ng Diyos dahil kay Kristo. Tinatanggap mo yon o ako, tinanggap ko yon dahil sa pananampalataya. Kaya ngayon, hindi mo pwedeng sabihin na naligtas ako dahil ako'y nanalig. Mali. Naligtas ako dahil kay Kristo. Binigyan ako ng Diyos ng pananampalataya. And that faith alone, faith lang, yun ang nagpapawalang sala sa atin dahil yun ay niloob ng Diyos. Na po, so ang huling tanong, bakit ngayon natin kailangang maintindihan ang justification by faith? Mamaya sa gabi niyan, manalangin na tayo. Ama, maraming salamat muli sa gabing ito. Napakahalaga na mag-aral kami ng inyong mga salita. Dahil ang akala namin noon, basta-basta lang ang kaligtasan. Ngayon ay habang naintindihan namin na ang kaligtasan ay wala kami kahit katiting na bahagi. Lalo kami magpapakumbaba sa inyo. Na ang kaligtasan ay hindi po ito gawa ng sinumang mang tao o kahit, kahit pa maliit at katiting na bahagi para kami may contribution. Kahit ang pananampalataya ay hindi galing sa aming mga desisyon, ito'y niloob lamang ninyo, regalo nyo sa isang taong inyong kinabagan. Panginoon, maraming salamat dahil ang kaligtasan namin nakabase sa katuwiran ni Kristo na yung katuwiran ni Kristo na yon ay magsisilbing mga damit namin na pinawalang sala sa inyong harapan. Salamat, hayaan yung pag yamanin sa puso't isip namin ang mga katotohanan ito upang kami magpupuri at magluluwalhati sa inyong dakilang pangalan lamang at hindi kahit kailanman sa aming mga gawa. Sa inyong lahat ng kapurihan na mga kay Kristo Jesus. Amen.